Shilomay, lagyan mo muna ng presyo yan bago mo isabit, ha? Basta ikaw, Peter. Wow, gandang basket. Pagkatapos yan, lagay mo dito sa school, ha? Areglado. Dapat lahat nasa ayos. Siguradong maraming mamimili bukas. Sweet! Nakikita mo ba yung nakikita ko? Magaganda ang kanilang mga paninda. Tama ka, Bossy. Kaya lang. May storbo. Storbo? Ayun! Mukhang hindi tayo makakaisa. Nandun si Peter. Mukhang mahirap na Peter. Hindi problema yan! Bakit? Alam ko lang gagawin. Alam ko, lolo, ganito, ganito. Peter, tapos na kami. Manda na para bukas. Wait, Peter. Punta ka ulit bukas, ha? Mamaya, mataranta kami sa dami ng mamimili bukas, eh. Huwag kayong mag-alala. Akong bahala sa inyo. Sige, Peter. Sila. Bakit yan? Wala pa si Peter. Hintayin na lang natin. Darating din siya. Pero darating na yung mga mamimili. Magpupunan na tayo. Malinito na tayo. Bahala na. Iasan mo talaga si Peter. Pantalayin natin habang nagkakagulo sila para hindi nila tayo mahalap. Sabi mo, Bossy? Tara, doon tayo. Mukhang magaganda mga paninda ron. Oo. Doon tayo. Doon tayo. Sheila May. Buena mano. Ah! Pelas! Magaganda! Magkano to? ₱13 pa ang isa. Mura. Pakiuli. Bigyan mo kami ng 12 pieces. 12 pieces. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yun! 12 pieces. Magkano na lahat ang 12 pieces? Sandali lang po. Hindi, pisa mo! 12 pieces pala, tapos ₱13 ang isa. Oh, magkano? Kwentahin mo, kwentahin mo. Ba't kasi wala pa si Peter, eh? Kwentahin mo, magkano? Andali lang po. 13 plus 13. Ay, naku, napakabagal. Mabuti pa ako na magkukwenta. Madali lang kwentahin yan, eh. Ah, hindi ba? 12 pieces ang ginawa ko sa'yo. Apo. ₱13 ang isa. Tama? Oo. Pwede. 12 times 13. 2 times 3 equals 6. 1 times 3 equals 3. 2 times 1 equals 2. 1 times 1 equals 1. He add natin. 6 plus 2 equals 8. 3 plus 1 equals 4. Oh, 48 pesos! Nakakadali! 48 pesos! Bayaran mo na, Smith. 48 pesos! Kung bayad, 48 pesos. Salamat! Teka. Parang mali yun, ah. Kailangan malaman ni Sheila May ito. Thank you.
ata? Ha? Ha? Paano mo naman nalaman? Eh kasi nag-i-estimate ako habang nagbebentahan kayo dyan. Parang yung perlas mo, Sheila May. Hmm? Ano bang perlas ang binili sa inyo? 12 na perlas, tapos 13 pesos ang isa. Oh, i-round off mo ang 12. Eh di 10. Eh 13. Eh di syempre 10 pa din. O ngayon nakapag-round off tayo, mag-multiply naman tayo. Eh di 10 times 10. Eh di 100. 100? Eh ba't 48 pesos lang yung binayad sa akin kanina? Naku, baka niloko na rin tayo. Oo nga. Pare-pareho kayong niloko. Eh ba't ngayon mo lang sinabi sa amin? Eh, paano naman kasi? Bumangga ako sa basket, hinampas ako ng basket, tinakpan ako ng basket, tapos sinampal pa ako ng tsinelas. Tinabel talaga, oh. Eh, buti nga, nakita ko pa yung pandarayang ginagawa sa inyo ng mga pirata, no? Kasi kayo, hindi kayo nag-i-estimate, eh. Tinuro na nga sa atin ni Peter yan. Naku, paano na paninda natin? Walang dito lang sa si Peter. Huwag na kayo mag-alala. Hanapin ko na lang si Peter, ha? At hahanapin naman natin ang mga... Magkano nga ba itong basket nyo, ha? Kailangan mabayaran niyo yan! Wala sa akin yung pera. Wala akong pera. Hanapin niyo yung mga bulsa niya. Dali! Wala ako. Wala sa akin. Ang pira naman kayo. Nakikapting buklat yung pera. Wala nga sa kanya yung pera. Paano na yan? Kailangan natin makita si Captain Mook. Turo mo sa amin kung saan ang hideout niya. Ay! Ayoko! Ayoko! Ituturo ko na sa inyo. Oo na, ituturo ko na sa inyo. Pero bago mo muna ituro sa amin kung saan ang hideout ni Captain Mook, kailangan muna naming malaman kung magkano pa ang kailangan bayaran ni Captain Mook sa amin. Mamaya lukohin niya naman tayo, di ba? Tama si Sheila May. Oo, katulad nung binili niyang 12 pieces ng perlas, 13 pesos yung isa. Katulad nung binili sa akin, 12 pieces na perlas, 13 pesos ang isa. 12 times 13. Alam ko kung paano yung umpisa. Imumultiply ang 12 sa 3. 2 times 3 equals 6. 1 times 3 equals 3. Tapos? Eh, hindi ko na alam eh. Paano yan? Alam ko na. Ano naman yun? Ituro mo sa amin kung paano talaga mag-multiply dito. Bira naman. Dali! Ituturo mo na. Ang dali lang. Ganito yan eh. I-multiply mo na yung 12 sa 3. Mm-hmm. O di ngayon naman, i-multiply mo yung 12 sa 10. Anong 10? Wala naman 10 dyan ah. Oo nga. Niloloko mo naman ata kami eh. Hindi ko kayo niloloko. Hindi ba yung 13 equal sa 10 plus 3? Kanina, nag-multiply na kayo nung 12 sa 3. O edi ngayon, i-multiply nyo naman yung 12 sa 10. Teka, 12 times 10. Di ba pag minultiply mo ang 10 sa isang number, duduktungan mo na lang 0 ang number para makuha mo yung sagot? Di bali, 12 times 10 equals 120! Tama! Ngayon, isulat mo yung 120 sa ilalim niyang 36. Siguraduhin mong naka-align sa tamang place value yung mga number, ha? Mm. Yung 6, naka-align sa 0. Yan yung dalawang digit na nasa ones place. Yun namang 3, naka-align doon sa 2. Yan dalawang digit na yan, yung nasa tens place. Ngayon, doon yung 1 sa hundreds place. Ah, oh. Tapos di, i-add mo na. Bihirap naman. 6 plus 0 equals 6.
3 plus 2 equals 5. Write down 1. 156! 48 pesos lang ang binayad nyo! Tama nga si Tina Bell! Malapit lang sa estimation ng 100 pesos ang sagot! Hindi ko alam yan! Ako rin! Gusto ko rin manaman ang presyo na binili nyo sa akin. 32 baskets, 21 pesos ang isa. Edi, i-multiply natin ang 32 sa 21. Una, i-multiply natin ang 32 sa 1. 2 times 1 equals 2. 3 times 1 equals 3. Tapos, i-multiply naman natin ang 32 sa 20. Mukhang mas mahirap to kaysa sa kanina, ha? Oo na, sige. Meron kayong shortcut na pwedeng gawin. Ilagay mo na yung 0 doon sa 1's place sa ilalim nung 2. Bakit? Kung mapapansin mo, no, kapag ikaw nag-multiply ng number na nagtatapos sa 0, ang product niya ay nagtatapos din sa 0. Gaya kanina, 12 times 10. O, diba? Sa 0 rin nagtapos. Ngayon naman, 32 times 20, 640. O, diba? Sa 0 din nagtapos. Para mas madali, ano? Ibaba mo na yung 0 dun sa 1's place. Tapos, i-multiply mo yung 32 sa 2. 2 times 2, 4. 3 times 2, 6. Di 640 din ang sagot. Ang galing, ano? Pwede na natin i-add. 2 plus 0 equals 2. 3 plus 4 equals 7. Tama. Write down 6. Tama. 672 pesos. 96 pesos lang ang binayad nyo sa akin, ah. Hindi ako yun. Hindi ang laki talaga ng kulang na binayad nyo sa amin. Kung sana andito lang si Peter, hindi sana nangyari to, eh. Nahanap ko na si Peter. Sumunod kayo sa akin. Bantayan nyo lang siya, ha? Huwag kayong mag-alala. Hindi natin siya pakakaulan hanggat di niya kayo binabayaran. Akong bahala sa inyo. Anong gagawin niyo sa akin? Baka wala niyo ako dito! Hoy! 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 Baka wala niyo ako dito! Hey! Ang una nating dapat alamin ay kung magkanong halagang nadaya nila sa inyo. Sa aming dalawa pa lang ni Tonto nang nabilang namin. Sa iba, hindi pa. Kung ganun, tulungan yung iba. 14 na abaka slippers. 12 pesos ang isa. 14 times 12. Unahin muna natin i-multiply ang 14 at 2. 4 times 2 equals 8. 1 times 2 equals 2. Ngayon, 14 times 10 naman. Lagyan natin ng 0 dito sa 1's place para 14 times 1 na lang. 4 times 1 equals 4. 1 times 1 equals 1. Pwede nang mag-add. 8 plus 0 equals 8. 2 plus 4 equals 6. Write down 1. 168 pesos ang sagot! May 29 na baskets. 11 pesos ang isa. 29 times 11. 9 times 1 equals 9. 2 times 1 equals 2. Lagyan ko muna ng 0 dito. Tapos, 9 times 1 equals 9. 2 times 1 equals 2. 9 plus 0 equals 9. 2 plus 9 equals 11. Carry 1. 1 plus 2 equals 3. 390 pesos ang sagot! Kayo, subukan nyo namang sagutin ito. 34 times 12.
Oh, 34 times 2 muna. 68 din ba ang sagot ninyo? O ngayon, 34 times 10 naman. Lagyan muna ng 0, tapos anong susunod? Tama, 34 times 1 naman. O anong sagot ninyo? 340 ba? Anong susunod na gagawin? Tama kayo, i-a-add. 408 rin ba ang sagot niyo? Subukan niyo naman ito. 21 times 14. muna. Oh, ano ang sagot ninyo? 84 din ba? 21 times 10 naman ngayon. Lagyan ng 0, tapos ano ang sagot ninyo? Pareho ba tayo? 210. Oh, ano ang gagawin ngayon? Tama, add na natin. Pareho tayo! Malaki pala talaga dapat ang bayaran ni na Captain at Mr. Smith. Paano kaya sila makakapahid sa amin?